Salamat kayo, Kurt. Thanks, bro. Hold ako para... Sana pagbalik ko na, muffler na ako, sana. This bike feels so good right now. Go. Thank you. Shoutout po kay Howard Christopher Falero. Okay po yung service niya, and parang okay naman yung price. I hope the quality is as good as he says, no? So we're gonna open this up, my man. Ayan. So this is what we have so far. Meron tayong metal bracket, meron tayong rubber padding para sa bracket para hindi magagasgas yung canister natin. I've got one pair of springs, then we got this, I'm not sure what this is for, and we have a silencer, a blue silencer. Let's set those aside and we're gonna reveal the Yoshimura R77 muffler itself. Ayos rin yung pagpapackaging. May bag pa talaga, parang luxury yung feel. Let's open this. Dude! Napakaganda ng carbon fiber na gawa niya. Although may mga glue dito, but that's fine, man. Yoshimura R77. This is the Yoshimura. So ito po yung emblem niya. Yoshimura Research and Development USA. Open pipe talaga siya. Wow. Wow, man. Ang gagawin ko ngayon is pupunta ako sa Mandawi para magpagawa ako ng elbows. Sana mabilis lang sila, sana walang tao para makabit natin to ngayong araw. Okay, let's not waste time, man. Let's go there. Pahimo ko elbow. Sure. Hold ako para base ang tingog ba. Kaya bawra ka asa sa Mandawi? Huwag kong bawra ba? Mambaling ka ba ako? Layo ay? Asa ka? Yeah, bye bye. I hope Kurt is home. Yes. Ano sa'yo pa nga sa'yo shop gani? Ano rin? Waze? Ako na. Waze na to ba? Stop tao. 04. Ako ni vlog Ako ni vlog. Wala niyo mo nagibutangan og kuan. Nang microphone? Wa, na-connect na isa po. Sige, nice. Sige. Norbing. Kasi ma-search mo lang dito. Adara. Oo na. Ano? NCX Pro. Saan nandito? Basin sirado. Giatay na. Okay. Naabot na da. Excited yung kaguwang oy. Aha. Para suwayo na bahala na na Suwayan na lang mo. Yeah. Sige. Salamat kayo, Kurt. Sige. Salamat dyan kayo. Thanks, bro. Am tayo mga job. Ha? Yes. Yoshimura. May tog nindot lagi? Sige. Salamat kayo, Kurt. Salamat kayo. Yeah, man. Let's go catch that shot, man. Sana naman ngayon, nakabitan ako ng muffler ngayon. Sana pagbalik ko, naka-muffler na ako, sana. Yeah, I'm pretty excited, man, how it will feel. Bago yung sprocket, bago yung chain. This bike feels so good right now. Ano ba kaya kung may muffler, di ba? I need to be very careful about my driving. I'm getting ahead of myself here. Sana naman! Woo! I'm so hyped. Si Master Kurt po yung kanina yung nakausap nyo. KTM po siya. KTM RC200 user po siya. And shoutout to you, Master Kurt, sa pagtutulong sa akin. Wala akong front na dashcam ngayon kasi retired na yung dashcam ko. Nasira yung mount. Medyo nakakaabala rin kasi naka-powerbank tayo palagi kapag yun yung gamit natin eh. So for now, front view muna tayo. It's gonna be a wild ride naman, so because we're racing against time. Sana makabit na yan. Sana makabit na ito mamaya para bukas. I'm going up PCH with all these new upgrades that I have, man. It's gonna be so good, bro. Okay, easy lang tayo kasi medyo adrenaline lang yung nararamdaman ko ngayon. You can't be too reckless. When in doubt, back out. I don't condone reckless driving po talaga na. Kung maaari lang talaga, kontrolin niyo po yung sarili niyo. Dapat sa gilid tayo nito. Excuse me. Go.
Dadaan tayo sa Kabangkalan mga guys. May travel pass rin ako, so it's fine. Oh. Early braking tayo, early braking. Wow, ganda ng tunog nun man. Excuse me. Sana makapasok ako sa checkpoint na. Sana. May tuyo rin naman ako sa Mandawi, so okay lang yan. Sana nga, may quarantine pass naman ako, tsaka may travel pass rin ako, so kompleto ako ng mga dokumente. Sige, daan kayo, right side first. Sige, daan. Ako, napakamote ng ginagawa natin ngayon. Sorry. So kung makakabit na to, ito na yung pinakahuling video ko na naka-stock pipe lang. Kasi aarawin ko talaga yung Yoshimura ko. Okay, the exhaust is just dead ahead. Traffic na naman. Ako, napakasarap mag-rev match nito kapag dating na exhaust ko. Dito tayo. Napakasarap mag-rev match nito pagdating ng exhaust ko. Haha, baby, let's go. Damn, man, I'm so excited, man. Excuse me. Thank you. Maglalagay ako ng camera soon dito sa harapan, no? Gagamitin yung Hero 3 Plus ko. Bibili muna ako ng adhesive. Tapos nung ko na ikakabit yung GoPro ko. Sorry. Thank you. Oh my gosh. Ford Raptor. Yung mga sinasabi ko, yung mga entry point galing sa mga intersection na ganyan, tapos magmamabilis ka dito, yari ka tol. Kasi yung iba hindi tumitingin bago tumawid. Gusto ko sana dumaan sa gitna pero medyo alanganin. Nice ka, 9 seconds, sige lang. Okay, green light, let's go. Pagdating ng Yamaha, magla-left tayo. Basta dire-diretso lang, tapos pagdating ng Yamaha, magla-left. Tapos dire-diretso, NCX Pro Racing Exhaust na tayo. Ganda ng Mini Cooper. So I need to keep my eyes open for Yamaha dun sa side na yan, sa left side natin. Dito ba? Ewan ko, hindi ako sure. Dito yata yan. Ay, ewan ko. Kailang, we'll see. Ayos yung motor star na to, BMW. Sige, go. Lusot tayo dyan. Excuse me. Naku! Napaka... side mirrors ko. Yun lang yung nagpapa... ano sa akin. Excuse me. Okay, left turn. Yung Yamaha nga. Magkalapit lang pala yung Yamaha tsaka Honda. First intersection. Okay, saan ka na? Gilid lang tayo. NCX Racing, where are you, my man? Wow, yun na yata yun. Dito pala sa gilid ko. Marami kasi mga shop dito eh. So, tingnan natin. Yun ang color green. U-turn pa tayo? Reverse lang tayo. Reverse. Uy, slippery. Reverse. Parang sarado yata sila. Excuse me. Yun na ba yun? Wala nakasulat na NCX. Wait nga lang. Park muna tayo. Naku, nasa daan pa talaga tayo na. Hindi yan pwede. Yan. Nasaan ka na? Ayun, ito nga. Patay, sarado tol. Abli rani ka ng NCX? Gigi. Lamat. Ayos. Tinulungan tayo ni kapwa matulungin. Napakalayo ko. Kilong. Baka mawados to mga men. May ganyang pasokan daw. So here we are. NCX Pro Racing Exhaust. Ayun. Ayos. Huh? 2-1 ang set niya. Baru bentuk X sana kan? Galin niya dari? Iya, sunod ka na ko. Ako yung sunod na niya. Galin niya, sige. Mau abot na ko, di man kay talugan. Dili sana na dali. Magpahimo ko kuan kanang elbow gani kay na ko yung muffler dari. Dali ra mo gawin. Sana ko tuig. Sila ka sana silpo. 1.5 to. Mas ginawa. Una,
Sakto. Kadlok ka na kulay. Nindot kayo tanaw niya. Saba kayo nga. Takpon. Luar ba? Yang panggal. Sakto kayo. Medyo nindot na. Nainar po kayo. Something boss, something. na kayo. Sige. Ah, tuya. Amping. Puro di-polish yung stainless steel. Lapit na. Udah ipandar? Yan. Okay, here we are then. Got the new exhaust installed. Yoshimura R77 USA 420mm. My God! Woohoo! Okay, let's go. My gosh, bro. Sakto lang yung tunog, I swear. Sakto lang yung tunog, nag-e-echo lang talaga. Grabe, ang sarap, napakasarap ng resonance.